Yung pala, yung sa baba. Nahulog. Finally. Oh! Hirap. Na-stress ako dun So, kapakita ko lang guys. Eto siya. Ano kaya yun? Sino kaya yun? Dito lang kanina yun. Ano yun? Dito lang kanina yun. Yung pala, yung sa baba. Nahulog. Finally. Oh! Hirap. Na-stress ako dun So, kapakita ko lang guys. Eto siya. Wow. Wow. Bale, 1, 2, 3, 4, 5. 5 plus 42, bale 47. Bale, 47 na dato yung dahon nakalagay sa tangkay nito. Oh, diba? Kala nyo naghahunt ako ng spider, no? It's a prank again. Attention na guys, medyo corny itong mga tirada ko. Pero hindi po ako naghahunt ng spider kasi nung bata ako ginagawa ko yun. Pero ngayon medyo naisip ko rin na yung mga spider pala, yung mga gagamba, meron din po silang mga ginagampan ng rules sa environment natin. So kaya hanggat maaari, huwag po sana natin silang paglaruan, huwag po natin silang gawing libangan. Kasi ginagawa ng mga iba, parang ginagawang mga manok, nagsasabong-sabong. So isipin po natin na meron din silang mga rules sa environment natin, tsaka may buhay din sila, kaya huwag po natin silang paglaruan. So yun lang po. Thanks again for watching, and please like, share, and subscribe. Thank you so much.